Hi everyone! Welcome to my channel. This is Mika Gabriel Lopez sa Mutsaring Istorya. Nagulat ba kayo guys? Dahil kabilang mata lang po ang may makeup? Well anyway, yan po ang ipapakita ko sa inyo ngayon. Ito po yung tinatawag na cat eye look makeup. Napakadali lamang po ng procedure nito guys. Pero bago ko po ipapakita sa inyo guys, please don't forget to subscribe my YouTube channel. Hit the bell button for you to be notified sa mga susunod ko pa pong mga uploads na mga videos. So tara, tingnan nyo po ang video ito hanggang dulo. First ay maglagay po kayo ng concealer cream sa inyong mata. Sa taas po ng mata. So, ang focus po natin ngayon is dito po sa mata. Ayan na po. After that, maglagay lang po tayo ng eyeshadow na natural look kasi ang focus po natin yung cat eye look. So it's either dark shades or light shades po tayo. Ito muna guys, mag-base na tayo dito.
eye look kasi is pwedeng yung outside kasi siya. Yun talaga ang look ng mata ng mga pusa. Outward look ng shadow. So, dyan po tayo mag-focus sa outside part. So, ayan, lang tayo ng darker dito. Yan lang po. So, yan lang po siya. Yan naman ay ang paglagay ng liquid eye. So, dahil wala po tayong So, by the use of this stick, yan, sa naging maganda yung form ng ating paglinya ng ating eyeliner at ating upper eyelid. So, ganyan po ang look ng mga pusa ng cat. So, simulan natin na malinis siya. Ayan guys, natapos na rin po yung gawa ko, ang cat eye look makeup. Napakasimpleng procedure lamang po. Sino po pwedeng gawin ito? At I hope guys na nagustuhan niyo po ang tutorial na ito. At abangan niyo pa po yung mga susunod ko po mga reviews at mga makeup tutorial. At maraming salamat po and God bless all.